Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang. Good afternoon everyone. Buenas tardes amigos, amigas. Sa satuloy mga tugang na mga Espanyol, mga Kastila, So sa mga tugang tang mga Chinese naman o Chinoy, Xiao Hao. Oh, siyempre, Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang. Sa Gilaray, ini si Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Sa satuyang programang Marhay na Hapon. Kumusta po kamong unya na hapon mga tugang? Ini po sarong tape as live kasi Father Butch parang day maalangan at padagos mang kita giraray sa programa. Nag-record na po ako. Si Father Butch, mamisa po yan sa Bicol University Chapel. Okay? Naimbitahan po ako ngunyan na aldaw na petsa 18 kang bulan ning Nobyembre 2025 aldaw ning Martes. And binabati ko po pala ang may mga kaarawan, lalong-lalo na si Edlin. Yan ang secretary kang Taysan Parish sa San Roque Parish sa Taysan. Kasubagong aga kaya mga tugang ang sa indong lingkod nagtabang man duman sa Taysan. Kasusarong banggi sabi ni Father Rex Arjona ang parish priest po kang San Roque Parish diyan sa Taysan. Sabi, Father, pwede ka po ba? Siyempre, yaon po permi si Father Butch sa pagtabang. Nagtatabang talaga. So, kung kaya kong matabangan, tabang kita. Kasi sabi ko nga, depending on our availability. Yan, availability. And ability. Ability and availability. Yan, available si Father Butch magtabang. Kung ano ang kaya kong maitabang. Kasi kung kaya kong makatabang kita. Pero kung daig ko talaga kaya makatabang, pasensya na tabi. Kita man may limitasyon. Kita gabos may mga limitasyon. Kung sabi nga, you cannot give what you do not have. So I have time, so I can share my time. I have my talents, I can share my talents. And I can also share sometimes treasure kung meron. Pag wala, talagang pasensya na po tabi. Kasi si Father Butch ay hindi naman po talaga siya mayaman. Muyaman pero bako man mayaman. Ako po ay umaasa lang po ako sa mga tabang. Kaya nakakatabang ako kasi tinatabangan man ako. Pero pag dahil ko natabangan, dahil man tabi ako makakatabang. Kaya pasensya na po sa minsan naghahagad sa kuya ng tabang na pinansyal. But anyway mga tugang, yaon mangyari si Father Butch sa pagtabang. Kasi ang pagtabang, bako man sa ng perming kwarta. Matabang kita, matabang ako, makakatabang nga niya ako sa pamaagi kan sa kuyang pagtausendo ng inspirasyon, bendisyon, as in informasyon, aro kanya sa radyo, digdi sa DCGB, Pero sabi ko nga mga tugang, pag abot sa kwarta, daay man tabi kita, tayo man kami sweldo, Actually, ang gabos may mga ginigibo, tinataumi po sa kongregasyon. Kaya dahil man talaga kami. Kaya mahagad sana. Kaya kung matabang ako sa ibang tao, pinansyal, mahagad muna ako digdi sa kumbento. Pwede po maghagad, makatabang muna ako duman sa mahirap. Although minsan nagtatao, minsan dahil man. Pero anyway, hayaan natin. Kasi hindi naman po kasi tayo, tulad ng social welfare. But anyway, nayaw ng pagtabang. So, sabi ng mga tugang na ang pagtabang kasi bako sa naman pinansyal. Pwede kita magtabang espiritual kasi yan po ang magagawa ko kasi padi po ako tulad kaso sa Banggi. Talaga na inapudan ako. Father, pwede po kamo mag-anointing of the sick kasi walang mga padi. O sige po, nag-anointing of the sick ako sa Sarong Hospital. So, yun nga yung pala,
bistado ko. Bistado ko pala itong kuyan. Itong aanuhin ko. Kaya itong panahon, matabaon siya. Kasugma, di ko na nabisto. Ang payat-payat. Yaon sa ICU. Pagdasal po natin, ang mga may hilang, pagdasal po natin. Ito po mga tugang ni Ed Regino, aki ni Ma'am Regino, ni Edith Regino, pagpangajit po si Myra, yun medyo anyway inanuhin ko kasubanggi. Kaya habi ko nag-upload kasi si Ed, sabi sa kuya. Anyway, sige, maanuin ako anytime. Basta si Father Boots available. May ability naman si Father Boots, may abilidad at availability. Yaon. Kaya nga, miski nga ni alas 10 na ning banggi, maturog na nga ni kutako. Pero nagduman pagyarala ko sa ospital, nga ni na importante mga tubang, may ihanda ta ang tugang tang medyo harani na sa kagadanan. But anyway, ang Diyos kasi naman ang may hawak ng ating buhay. Wala naman makapagsasabi na mamamatay. Hindi. Ayaw ko magsabi ng ganun. Kundi ang ibig kong sabihin, ipangaji tata. Ang Diyos ang siya nagtataon ng buhay. May milagro po yan. Pero haloy naman niya pala nagtitiis yan. At the same time, yung nga ni, miski nga ni abalang-abala si Father Boots kasugma, miski ngunyan min, abalang-abala din si Father Boots kasi si Father Boots nagtatabang. But anyway, tinataon ko ning panahon. Sabi nga, madali lang naman talaga. Pag hanapan mo ng panahon at hanapan mo ng paraan, magagawa mo. Pero pag hindi mo talaga hahanapan ng paraan, hindi mo gagawa ng panahon, ay talagang you will never have time if you do not find time. Kung hindi mo gagawa ng paraan. Kasi sabi nga, pag may gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Sisay ka mo duman sa mga taong mahilig maghanap ng dahilan o kamo sa mga taong mahilig maghanap ng paraan o paagi. Yan. Alam mo, sa Ebanghelyo mo yan na daw, magayunon, ang sa tuwing pag-urulayan, sarong tao na sabihin natin na kurap na opisyal, kasi sa po ay tax collector, maniningil ng buwis. Actually, chief tax collector po siya. Pero ang ginibo niya? Naghanap siya ng paraan. Kahit na siya po ay napakababa, sabi nga, pandak po siya. Pero gusto niyang mahiling si Jesus. Gusto niyang mahiling, anong itsura ka ni Jesus? Alam mo, ginibo niya ang paraan. Nagpainot siya, na aram niya na si Jesus maagi duman sa lugar na ito. So naggibo siya ng paaraan. Dahil siya pandak, umakyat siya sa puno. Siyempre, para makita mo talaga, doon nga nangyari. Dumaan nga si Jesus. At tama-tama, tumingalag si Jesus. Ito po ang masasabi ko sa inyo mga tugang. Pag gumagawa tayo ng paraan, ang Diyos po, palaging, alam ng Diyos po kung tayo gumagawa ng paraan. Tayo ay kanyang tatagpuin. Tayo ay manunumpungan. Sabi nga, makakasumpong ka. Say na, you will always find what you are looking for in English. In mga tugang, yan, At by the way, gusto ko rin batiin rin pala si Babet na nagse-celebrate ng kanyang kaarawan. Ilang taon na kaya si Babet mga tugang at sana magkaroon so mga nagse-celebrar kan sa indang kaarawan ngunyan, sana po ay magkaigwaning marahay na buhay. Si Edlin, secretary, si Babet, si Simon, nagsiselebra kan sa indang kaarawan. Sana po sinda ay magkaigwaning pagpapala, God's blessings. So, padagos kita mga tugang sa sinasabi ko sa inyo, gumawa tayo ng paraan. Habang tayo nabubuhay, gumawa tayo ng paraan lagi. Paraan na kung saan manumpungan ta ang Diyos. Tandaan po ninyo ito, may kasabihan, you will always find, what you are looking for. Ang tanong ko po, ngunya na aldaw, are you looking for Jesus?
Yun ang tanong ni Father Boots. Are you looking for Jesus? Anyway, babalik si Father Boots pagkatapos kan mga pagirumdum. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ngunyan daw ning Martes petsa 18 kang bulan ning Nobyembre 2025. Ang sabi ko kasubago sa inyo mga tugang, ang hapot ni Father Butch. Sayang hindi ko mababasa ang sa inyong mga messages, kasi ini po tape as live. Ang hapot, do you find what you are looking for? Yes. If you are looking for negative, you will always find negative. So, if you are looking for something good, you will always find something good. Kaya be careful of what you are looking for. Sa ating ebanghelyo, nakita natin si Zaccheo. Pinuno siya ng mga kolektor ng buwis at napakayaman. At siguro hindi na niya hinahanap ang kwarta at may kwarta na siya. He was looking for meaning in life. He was looking for God. He was looking for Jesus. And he found Jesus. Bakit? Gumawa siya ng paraan eh. Tayo din po kaya pag gumagawa ng paraan, matatagpuan natin ang ating hinahanap. Totoo po yan, personal experience. Ako din po, halimbawa, hindi man sa pagmamalaki. Sabi ko, gusto ko pong maging honor man, may honor man bago ako mag-graduate sa philosophy, saka sa theology. So, nung nasa seminaryo po ako, so anong ginibo ko? Talaga naghanap ako ng paraan. Umagang-umaga, alas 3, alas 4, minsan alas 5. Yung mga umagang madaling araw, gigising po ako parang mag-aral. Matutulog ako ng maaga, parang sa ganon, fresh kasi po. Alam mo kasi minsan mahirap mag-aral na bago ka matulog eh. Pero mas maganda mag-aral umagang-umaga. Matulog kang maaga, pagkatapos magising ka ng umaga, mag-aral. So yun pong ginawa ko Nag-aral ako ng mabuti. At sa awa ng Diyos, hindi ba? Cum laude lang naman si Father Butch,
sa theology at magna cum laude po. Nung nag-graduate din pa ako sa graduate school, magna cum laude, or sinasabi natin na bene meritus, ayong yun. Hindi meritissimus, kasi meritissimus ibig sabihin yan, magna cum laude, summa cum laude po yan. Ang bene is magna, ang meritus is parang cum laude lang po, and then probatus pasan awa. But anyway, yun po talaga importante, gumawa tayo ng paraan. Si Sakeo, mga tugang, gumawa siya ng paraan, mamidbidan niya kung si Isay si Jesus. Kaya nga, natagpuan at napakaganda doon sa Ebanghelyo, nung umakyat si Sakeo, at tama-tama, nang dumating si Jesus sa lugar na yon, tumingala si Jesus at sinabi, Sakeo, bumaba ka kaagad, sa bahay mo ako ngayon, dapat tumigil ngayon. So tingnan mo, mga tugang, ang Diyos ay makikipagtagpo din sa atin. Pag gumana tayo ng paraan. Sabi nga, God is not hard to be found. Hindi naman mahirap ang Diyos hanapin. Actually, madaling hanapin ang Diyos eh. Madali. Tayo lang kasi ang mahirap hanapin. Kasi tayo mga tao ay mahilig magtago. Paano ka mahahanap kung palagi ka tago ng tago? Nagtatago po tayo sa ating kasalanan, nagtatago po tayo sa ating mga kayamanan, nagtatago po tayo sa ating mga kayabangan. Ay, wag ka na. Alam mo, maganda ito eh. Ang sinabi ni Kristo, Sakeo, bumaba ka kaagad. Alam mo, physically, tama ito, bumaba kasi nasa taas siya. Pero morally and spiritually, pwede tayong sabihin natin, be humble enough. Napakaganda po ito eh. Bumaba ka. Kasi ang problema sa atin, hindi tayo nagpapakababa. Nagpapakamataas tayo eh. Nagmamataas pa tayo. Nagmamayabang tayo sa ibang tao. Kasi nga, dahil tayo may pinag-aralan, tayo ay mayroong kayamanan, tayo may kapangyarihan, ipinagyayabang pa natin, Pero alam mo, mga tugang, hindi pwede. Alam mo, kaya importante, mga tugang nito sa buhay, magpakumbaba. Magpakumbaba ka, pare. Mare, magpakumbaba ka. Yung problema sa atin, nagmamayabang tayo, nagmamataas tayo, bumaba ka. Alam mo si Sakeo, totoo, napakamataas na siya. Una, cheap siya ng tax collector. Pagkatapos mayaman siya. Ibig sabihin, nasa alta sosyedad, nasa high society. Pwede niya ipagyabang talaga, nagyayabang talaga siya. Pero, alam mo, siguro dumating sa kanyang buhay, and sabi nga, realization. Minsan dumarating sa baga sa ating buhay, at the point of our life, na we question, I have money, I have power, but what is the meaning of my life? Yun, napakaganda, mga tugang. What is the meaning of my life? Ano ba talaga ang kahulugan ng buhay ko? Importante, mga tugang, iyan. Kasi, alam mo, mayaman ka, may kapangyarihan ka, and everything doon na sa'yo. Pero, there will always be an empty space that nothing can really fill that space, or nothing can really satisfy that space. Only God. Because in every human heart, in every human being, there is a space. Ang space na po na yan, ang pwede lang ang fill that gap, that space, that empty space is God. Because sabi nga, we were created in the images and likeness of God. Kahit punuin natin siya ng kayamanan, punuin natin siya ng katanyagan, sikat na sikat ka and everything, pero kulang eh. Alam mo, hindi ko talaga makalimutan yung isang artista na ako po ay nagmimisa pa noong batang-bata pa akong pare sa Manila. Nagmimisa pa ako sa Regal Films. Nga lang, hindi po ako nakuhang artista. Kasi pare na ako. Pwede sana daw pa ako magang artista. Noong panahon,
si Snooki Sterna, ano pa siya, dalaga pa siya. At may bata pa siya noon actually, si Snooki Sterna. Hindi ko makalimutan kasi face to face, that was 1985, doon sa San Juan. Nagmimisa po kasi ako doon sa Regal Films kay Lily Monteverde. So yun po, sinabi niya sa akin, dito ko makalimutan. Alam mo, Father, oo, may pera ko. Minsan, nagiging naman, sikat naman ako, Father. Pero pag solo-solo na ako, Father, parang may emptiness sa kuya. Emptiness and loneliness. Pagkatapos ng mga palakpak, whatever, pag uwi ko sa bahay, there is an emptiness. Kaya, Father, pwede pa, i-pray mo ako. At i-pray over ko siya at nagdasal ako sa kanya. And then, yun na nga mga tugang, kasi during that time, ang inyong lingkod ay, sabi nga, madalas po ako nakakakita ng mga artista noon sila ni Mercado, kasi yung mga kasi palagi po ako doon mga artista, ano ko po yan mga kasama-sama ko sila. Nagmimas ako pagkatapos ng misa kasi may kainan, pagkatapos ng kainan may kwentuhan ng kaunti, tapos yun nagkakilala kaya noon panahon po, kaya siyempre matagal na, ngayon 2025 na 1985 po yun, ilang taon na yan, so but anyway, siguro nakalimutan niya na, pero alam mo, ang hindi ko makakalimutan yung mga experiences, moments po. Kaya sabi niya sa akin, Father, may yung emptiness. Alam mo, totoo po mga tugang yan. Unless, sabi nga ni San Agustin, mga tugang, my soul is restless. Talaga. Ang satuyang buhay ay restless. Hindi lang ang kalag. Our life is restless until it rests in God. Totoo mga tugang. Kaya nga, importante yan kasi sa chaos, makikita natin na totoo, mayaman siya. Okay? May katangkulan siya. Pero may kulang. Kaya naghanap siya ng paraan. Ang makakapagpuno at ang makapagbibigay ng kahulugan sa kanyang buhay ay walang iba kundi si Kristo. Yan. So ano nangyari? Gumawa siya ng paraan at narinig niya na si Kristo ay magdaraan papunta sa Jericho kasi hindi ba kahapon na pakinggan ninyo sa Ebanghelyo yung bulag naman sumisigaw, duman din si Jesus doon, kaya makikita natin na yung bulag nakipagtagpo kay Jesus, gumaling siya, nakakita. Si Zacchaeus naman dumaan at tumingala pa si Jesus kay Zacchaeus at sinabi, Zacchaeus, bumaba ka sapagkat gusto kong tumuloy sa bahay mo. Alam mo, ang tanong ko naman ngayon, kanina kung sinasabi ko, do we find time to look for God? Are we looking for God? Ito naman, do we have time to ask God to come to our house, to come to our life? So, papasukin mo ang Diyos sa buhay mo. Yan ay mahalaga mga tugang. So, sana yan po ang gawin natin. So, ang Diyos ang siyang masasabi natin na handa ang Diyos palagi. Sana po mga tugang patuloyin natin ang Diyos sa ating buhay, sa ating tahanan. Handa na ka ba na si Jesus ay tumuloy sa iyong tahanan, sa iyong buhay, sa iyong puso? Babalik muli si Padre Butz pagkatapos ng mga paalala. An oras hatod sa Indocang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Cobra Energy Drink. Tatak mo, Tatak Cobra Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex. Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Pamasko ko. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema.
Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Tonic Bank, Pamas Cologne, Tonic Bank. Low monthly payments, kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan, Pamas Cologne. Sa Shoppers Tonic Loan, Pamas Cologne. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 240055 series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Apply for a Tonic Shop installment loan and you might be one of the lucky winners to have your loan waived. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling i-ere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Kompleto at sigurado. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Ibalik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan daw ning Martes, ini po sa long tape as live. Tas si Father Butch yaon po sa Bicol University. Magmimisa po ako. Ano? So, kaya nga gumawa ako ng paraan parang patuloy po tayo sa programa. Kasi otherwise, hindi ako makakaprograma. But anyway, kahit na po ako hindi makapag face-to-face o live na program, patuloy pa rin ang ating paghatid sa inyo ng informasyon, manunungod sa magagandang buhay at inspirasyon, lalo na sa inspirasyon ni Sakeo, at bendisyon. Okay? So sinabi ko sa inyo kanina bago tayo magwakas, papatuloyin mo ba si Jesus sa puso mo? Alam mo, marami tayong mga rason mga dahilan. Father, busy po ako Father, marami pa akong ginagawa. Alam mo, kung hindi mo talaga hanapan ng panahon, hindi mo makukuha ang panahon. Kaya, find time in order to have time. You can never have time if you will not look and find time. Bigyan mo ng panahon. Tulad, tingnan mo, pag ang mahalagang bagay, binibigay mo ng panahon, hindi ba? Malalaman mo. Pag ang isang bagay mahalaga sa iyo, bibigyan mo ng panahon. Minsan, may mga mahalaga sa kanila ang magchismis. Oy, mga chismosa! Mga chismoso! Oy, tama na yan. Tapos singan mo, sa halip na magsimba, magdasal, bibigyan niya ng panahon na ano ang latest chismis? Yun, bibigyan ng panahon pupunta sa kapitbahay, makikipag-chismis. Alam mo ba ang huling chismis kay Mrs. o kay Mr. o kung sa isang mga tao? Yan. Binanap niya ng panahon kasi sa kanya, importante kaya ang chismis. Kaya nga, marami siyang panahon mag-chismis. Tingnan ninyo, kung mahalaga sa iyo ang panahon mag-exercise. Kasi minsan, Father,
wala po akong panahon mag-exercise. Abalang-abala po ako. Kasi nga, yung trabaho mo mahalaga sa'yo. Pero ang buhay mo, ang kalusugan mo, ang tanong, mahalaga ba sa'yo? Minsan, hindi nga eh. Kaya, pagod ka na, nagkakasakit ka na, nagka-stress ka pa, kasi nga, hindi mo binibigyan ng panahon ang health mo, ang kalusugan mo. Kaya magbigay ka ng panahon. Naalala ko na ako po ay, nagpa-check up. Pagkatapos na nagpa-check up ako, yung H1ABC ko, yung sa sugar, naku, ang taas. Hinanapan ko ba ng panahon? Every morning. Si Father Boots, 5 o'clock, gigising na yan. Papunta sa Embarcadero, maglalakad na yan. 5:30 hanggang 6:30, maglalakad po yan. 1 hour. Tapos, everyday po yan. In 1 month, nagpa-check up ako. Ay, naku, bumaba baga. Pagkatapos, nag-iwas po ako ng mga siyempre, carbohydrates yan, sugar, kanin, iniwasan ko po yan. Dinisiplina ko ang sarili ko. Tingnan mo anong nangyari kay Father Boots. Na nagpa-check up. Wow, ang ganda ng blood sugar. Bumalik na sa dati. Tingnan mo. Alam mo, yan tinatawag natin mga lifestyle diseases. Kasi, alam mo, kaya naman natin eh. Kung kahit hindi ka maggamot, basta may disiplina ka sa pagkain, disiplina sa buhay, kumain ka ng tama at kumain ka talaga ng masustansya. Hindi yung basta kain. Yung tinatawag na balanced diet. At tamang diet At the same time, sinasabi na mag-exercise. Mag-exercise tuwing umaga. Sabi nga, galaw-galaw. Parang hindi pumanaw. Kasi pag hindi ka po gagalaw, mamamatay ka kaagad. Tingnan mo yung patay, di na gumagalaw. Nakakita ka bang patay na gumagalaw? Delikado yan. Mumultuhin ka niyan. Pero wala po. Kaya nga, movement is medicine. Keep moving. Alam mo, halimbawa, sa bahay, keep moving. Yun, mahalaga po yan. Kaya bigyan natin ng panahon. Bigyan natin, tulad ito, mahalaga po yan. Bigyan natin ng panahon ang ating kalusugan. Pagdating sa spiritual life naman, Father, wala pa akong panahon magsimba. Hanapan mo ng panahon. Kadalasan sa mga estudyante, ang mga pinakukumpisal ko nga, sabi niya, Father, wala akong panahon magsimba kasi busy ako sa akad. Alam mo, kahit busy ka sa akad, 1 hour lang naman ang misa, di ba? Hindi naman 24 hours, hindi naman buong araw, hindi naman buong hapon, buong umaga, buong gabi, wala po. 1 hour lang naman. Alam mo, depende po ito. Dandanin dito. Kung mahalaga ang isang bagay, bibigyan mo ng panahon at hahanapan mo ng paraan. Totoo yan eh. Hanapan mo ng paraan. Ang tanong ko sa inyo ang Diyos ba ay mahalaga sa buhay mo? Kung ang Diyos ay mahalaga sa buhay mo, hahanapan mo ng panahon na makapagdasal ka, makapagsamba ka. At hanapan mo rin ng pagkakataon o paraan na magagawa mo yan. Kaya mo yan eh. Ang problema sa atin hindi natin hinahanapan ng panahon. At hindi pa, tulad ni Zaccheo, tingnan mo, ang sabi ni Kristo, gusto kong pumunta sa bahay mo. Kaya nga, ang ginawa, bumaba si Zaccheo, at nang bumaba, isinama ni Zaccheo si Jesus doon sa kanyang bahay. Nga lang, ito naman ang nangyari. Sa bahay ni Zaccheo, na makasalanan, may mga tao na nagngurob-ngurob, mga nagrereklamo. Yun. Sabi ng mga, mga eskrib at pariseyo, sa bahay ng isang lalaking makasalanan siya nakikituloy. Alam mo, huwag tayong maging judgmental. Huwag po tayong problema sa atin Akala mo kung sino ka ng banal, makadiyos. Ang tunay na makadiyos, mga kaibigan, hindi mapaghatol, kundi isang taong mapagtanggol. Hindi mapanghatol, hindi judgmental. Ito pa yung nangyari sa kay Zaccheo. Pero alam mo, kahit na may mga taong nagsabi sa kanya, binaliwala niya yon.
Tulad ng kahapon, yung sa kwento, yung bulag, pinatahimik siya eh. Pero alam mo, kahit na pinatahimik nga yung bulag na yon, sumigaw ng sumigaw. Bakit? Gusto niya makakita eh. Gusto niyang makita si Jesus. O nakita niya si Jesus. Eh ganun din si Zaccheo. Gusto niyang makita si Jesus. Nakita niya si Jesus. Hindi lang yon. Binigyan pa siya ng pagkakataon. Nakituloy pa si Jesus sa bahay niya. Alam mo, gusto rin ni Jesus makituloy sa bahay ninyo. Ano? Patutuloyin mo kaya siya sa buhay mo, sa tahanan mo. O baka sasabihin mo, Lord, huwag kang tumuloy sa bahay namin. Madumi eh. Nakakahiya. Alam mo, hindi naman gusto ni Jesus na, pupunta si Jesus dahil malinis ang bahay ninyo. Hindi. After all, ang bahay mo? Gusto kang punta ni Jesus sapagkat gusto ni Jesus maghatid ng kaligtasan. Alam mo, yun mga tugang, alam mo, tandaan po natin ito kahit na may mga taong, mga naninira sa atin, huwag natin pansinin yan. Ipagpatuloy natin ang ating mga ginagawang kabutihan tulad ni Zaccheo. Kaya itong ginawa ni Zaccheo, talagang nanindigan siya. Tumayo si Zaccheo, sinabi kay Jesus, Panginoon, ibibigay ko sa mga dukha ang kalahati ng aking mga ari-arian. At kung may nadaya ako, yan tanda, 4 na beses ko siyang babayaran. Tingnan ninyo ito sa panahon nito na alam naman natin, di ba? May mga mga corrupt. Alam mo yung flood control. Hindi lang yung mga magnanakaw sa bayan, sa gobyerno. Sana po maisauli na nila ang kanilang ninakawan. Pero alam mo, kung hindi man nila maisasauli dito sa mundong ito, isasauli nila yan sa impyerno. Kaya maghihirap sila, magdurusa sila. Kaya sana bago sila mamatay, isauli na nila. Parang hindi na nila madala yan sa impyerno. Kasi madadala nila sa impyerno. Mabigat po yun eh. Mabibigat yung pagnanakaw na yan. Mabigat po yan. Dadali nila sa impyerno yan eh. Kaya sana, makapagpapagaan sa ating buhay? Detachment. Detach ka sa mga bagay na yan. Kasi magaan. Wala kang gaanong mga dala-dala. Kasi pag marami kang dala-dala, talagang mahirapan ka sa pagdadala. Ang tanong ko na naman ngayon, ang mga dala-dala mo sa buhay? Yan, okay? Mag-break muna tayo at sana sagutin ninyo ang tanong ko. Ano ba ang mga dala-dala mo sa buhay sa ngayon? Bakit ang buhay mo hindi masaya o mapayapa? Bakit? Ano ba ang mga pumipigil sa iyo sa kaligtasan? Bakit? Ano ba ang mga pumipigil sa iyo na hindi mo mapatuloy si Kristo sa buhay mo? Yan ang mga tanong ni Father Boots. Babalik pagkatapos Father Boots kan mga paalala. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right
move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasio OP. At kanina ang tanong ko po sa inyo, ano ba mga bagay kung bakit hindi mo mapatuloy si Kristo sa buhay mo? Ano? Bakit may pumipigil sa iyo na wag mong pinapatuloy si Kristo sa buhay mo? Ano ba yan? Kasalanan? Ikumpisal mo. Tulad natin si Zaccheo. Ano? Gumawa tayo ng paraan. Magkumpisal tayo kung nakakapagniban kasalanan ang nagiging sagabal mo na ang Diyos ay hindi mapatuloy sa buhay mo. Magkumpisal ka. Pero paano, Father? Ito po ang dapat gamitin natin. Ang unahin natin, akuin po natin na tayo ay may kasalanan. Sino ba sa atin dito ang walang kasalanan? Lahat po tayo. Kahit si Father Butch nagkakasala, may kasalanan. Kaya nangungumpisal po ako buwan-buwan eh. Ano? O pag may pagkakataon na pag nagkasala, magkukumpisal. Aminin po natin. Alam mo, we are fond of excuses. Kasi nagkasala ko, Father, kasi asawa ko eh. Father, nagkasala ko dahil sa kanya. Alam mo, stop. Accusing others and excusing yourself. Baliktarin natin yan. Don't accuse others. Accuse yourself. Ano? And don't make excuses. Ano? Yan ang problema sa atin eh. Kung bakit ayaw natin patuloyin si Jesus. Ano? Kasi minsan nahiya tayo. Makasalanan po. Aminin mo makasalanan ka. For after all, anan naman ng Diyos yan eh. At pag tinanggap mo si Kristo, matatanggap mo ang kanyang kapatawaran. Kaya hindi mo mapatatanggap si Kristo pag hindi mo tinatanggap muna ang sarili mo. Ano? Kasi minsan, gusto ko pa tanggapin si Jesus. Pero hindi mo naman tinatanggap ang sarili mo. Tanggapin mo muna ang sarili mo. Tanggapin mo si Jesus. Ano? Tanggapin mo ang sarili mo at matatanggap mo si Jesus. Ano? Paano ang pagtanggap sa sarili mo? Ano? Tanggapin mo na may kahinaan ka, may kasalanan ka, at kailangan mo si Jesus. Okay? You need Jesus. Ano? Kasi, yun na nga. Yun ang nangyari kay Zaccheo. Sa kabila ng pagiging niyang mayaman, sa kabila na siya bantog, kilala siya na puno ng kolektor ng buwis, tax chip to lax store, pagkatapos ang talaga may katungkulan niya. Pero alam mo, tinanggap niya. Ano? Tinanggap niya si Jesus. Ano? Sa buhay niya. At tandaan mo sino ang nag-alok? Sino ang nag-alok pala? Si Zaccheo o si Jesus? Si Jesus ang gumagawa ng initiative.
si Jesus ang gumagawa ng paraan parang siya ay makapasok sa buhay natin. Kasi siya nag-alok sa atin, di ba? O anong alok ni Jesus sa iyo ngayon? Inaalok ka ni Jesus. Okay, tanggapin mo ang sarili mo. Ano? At pag natanggap mo ang sarili mo, matatanggap mo rin ako. Kasi ako ang magliligtas sa iyo. Yan mga tugang. Kaya nga, anong sinabi ni Jesus kay Sakeo? Sakeo, bumaba ka kaagad. Huwag ka na magmataas. Huwag ka na magmayabang. Huwag ka na hindi pa ako handa. Hindi pa po ako handa. Kailan ka handa? Kailan ka magiging handa? Yan ang tanong eh. Ano? Tandaan ninyo ang Diyos ay laging handa. Ano? Kahit hindi ka handa, ang Diyos ay laging handa. At ang kaligtasan ay hindi po nasa ating kamay. Nasa Diyos po yan. Kaya nga, kahit hindi ka handa, ang importante po ay ang Diyos ay laging handang magpatawad. Ano? Naalala ko po nang ako po ay chaplain diyan sa UST Legazpi Hospital. Ano? 12 years pa ako diyan eh. At noong ako'y chaplain, lahat ng mga pasyente diyan na Katoliko, talagang pinakukumpisal ko po talaga. Ano? Hindi man sa pagmamayabang Pinakukumpisal ko po lahat sila. Bakit? Si Father Boots po kasi naniniwala. Through confession, there will be healing. Kasi pag ang tao nagkumpisal, nagkakaroon ng kapatawaran at ng kagalingan. Forgiveness brings healing. Kaya nga marami sa atin hindi gumagaling. Bakit? Hindi mapatawad ang sarili. Hindi mapatawad ang siisayman. Kasi hanggat sa ngayon, malaki at mabigat ang kanyang dinadala. Kaya nga, sabi ko nga kanina, di ba? Ano mga dala-dala mo? Alisin mo na yan. Kasi pabigat po yan eh. Ano ang number 1 na pabigat sa buhay? Kasalanan. Ano? Kaya nga, anong ginawa ni Sakeo dito? Sinabi niya kay Jesus Panginoon, ibibigay ko sa mga duka ang kalahati ng aking mga ari-arian. Talaga, sapagkat yung mga ari-arian na yan, ay hindi niya man madadala sa buhay na walang hanggan pag namatay. Kaya sabi, ibibigay ko yan. At meron sinabi pa siya, at kung may nadaya ako, sapagkat mandaraya siya, ito po 4 na beses ko siyang babayaran. Napakaganda po yan. Talagang tandaan natin mga tugang, hindi po tayo makakatakas sa kamatayan. Okay? Pero sabi ko nga sa misa sa patay, sino po ang gustong tumakas sa kamatayan? Walang ano. Sabi ko, ako, gusto kong tumakas sa kamatayan. Pero ito po, hindi ako makakatakas sa kamatayan dito sa mundo, sapagkat tayong lahat mamamatay dito sa mundong ito. Pero makakatakas po tayo sa kamatayan na walang hanggan. Ano yon? Impyerno. Paano natin matatakasan po yan? Maniwala sa Diyos. Trust in God. Magtiwala ka sa Diyos. At hindi lang magtiwala sa Diyos. Kaya dapat isagawa ang kalooban ng Diyos. Tandaan po natin na si Kristo, in a way, parang gusto niyang takasan din ng kamatayan nung nasa Garden of Gethsemane siya. Ang sabi niya ba, Lord, kung pwede lang, take this cup. Ito, wag nang maituloy ang cup of suffering na to, ang kamatayan. Pero not my will, but your will be done. So yun mga tugang. Hindi siya makatakas sa kamatayan sa krus, pero natakasan niya ang kamatayan na walang hanggan. Ibig kong sabihin, matatakasan po natin ang kaparusahan. Matatakasan po natin ang impyerno. Matatakasan po natin yan kung tayo ay gagawa ng mabuti. Kaya nga, ano ginawa ni Sakeo? Kasi hindi niya madadala ang kanyang mga ari-arian. Sabi niya, ibibigay ko yan. At totoo nga mga tugang, totoo yan generosity can lead you to heaven. Totoo yan generosity. But if you are not generous, mga tugang, ikaw ay sakim na sakim. Katingnan mo, ang ugat talaga ng corruption ay kasakiman.